Ever since the day that you went away, Guys, we're here now sa isang napakagandang location dito sa Japan. I don't know kung saan to, pero tignan nyo yung background, oh. Meron doon train, tapos may hashi, tapos meron din doong, hindi ko alam kung ano yun. Yan, kasama ko sila ngayon today. Kasama ko siya. Yeah, say hi to my vlog. And kasama ko din si ate. Sila po yung mga kasama ko ngayon. Ang ganda ng view, guys. Yeah, you see that? Hindi pa daw dito yung destination namin, so we're gonna walk again. Walk and walk. A few minutes later. Guys, I'm back again to my channel. Nandito na kami sa aming destination. Ayan, yung flower na yan. Kung familiar kayo sa flower na yan. It's Million. Ayan, maganda yan. Diba naglalakad ka tapos pababa? tapos bigla pala mo. Ang ganda ng view, guys, oh. On bloom yung, ano ba yun? Anong flower ba to? Hydrangea. Ang pangalan. So, yun, maglalakad kami dyan sa taas na yan. Tapos kami dito, tapos biglang nahulog ang Yan. aking phone.
So medyo maraming tao ngayon. We're getting our precautionary measures. Getting your precaution. Ay! Ayun na! Ba't di kayo nagmamas? Bawal yan. Maraming tips, so kailangan nating tapos naka-heels pa kami. Ay, dyan ate! Gusto ko dyan! Papasok kami dyan. Papasok ba tayo dyan? Anong tawag? Ganda-ganda ko talaga ngayon, boy. Yes! I like the confidence. Minsan na lang ako maging maganda eh. Ayan. So, meron pa niyan sa loob. So, hinintay pa naman yung kasama namin. That's why. Stop muna kami here. Eh. Ang ganda ng view, oh. Panira ako sa video nila. Gonna enter the portal. Napasok kami sa loob, guys. So, tingnan nyo yung naka-heels ako. So, kaya natakot na lang. So, ang daming tao talaga here. Saan tayo magpipicture? Ang daming flowers. Yan, ang dami. Umaambon na. Yan guys, oh. See it? Oo yata. Haggard na ang lola nyo. Dami namin picture. Ay, oh ate, ang ganda dyan. Kaso, lubat na ako ate. Ah, sorry. Thank you po. Yay! Doga shimasu. 3人撮るよ。 Sanin. 誰の？あ、これ買ってた。 私の髪、あ、私でいいよ。Dito ka po. じゃあ俺すぐ出せんの Picture な。 daw kami. こっちのカメラだとフェイスブックで出せる。 Nagbibidyo lang ako. Nagbablog. Halika dito din. いいかね。ですよ。よいしょ。 Eh, ne. Ginagawa mo. Ano naman ano natin. Oh, ang ganda. Like ko na yung maging girl. Ang ganda ng mga flowers. Like ko na talaga maging girl. Yeah. Tapos may ano,
May cemetery din dito, no? Ayun, may cemetery pala doon, guys. Para siyang, ano, no? Cohen ba din siya, ate? Ano? May cemetery dyan. Ayan yung cemetery nila. Parang kunti lang yung mga nakalibing here. Parang mga elite lang yung mga nakalibing dito siguro. Kasi nabibilang lang yung mga ang tawag niyan, libingan. Ayan o. Kagaya niyan. Tapos ito, sambahanan din nila yan. Diyan. So, I'm making most of my time kasi malulubat na ako. May ibang libingan talaga na sobrang lawak. Siguro yun yung public na. But here, konti lang talaga siya. And napapaligiran siya ng mga flowers. A few minutes later. Lapida oh. Ito yung pagawaan nila oh. So, yun nga, para din siyang sementeryo na ano, parang pasyalan na din. Because sa mga bulaklak, pinupuntahan talaga siya ng mga turista. Yung mga mahilig sa nature. Eternity later. Pauwi na kami. Tapos na yung gala. And see you guys on my next vlog. Bye bye. Tulog na isa. Bye.